Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami kapapantagan na po makinig sa giyang iya Ranau Radio. Sumpat din sa giyang kutuwa mga oras o mga pagarini o mga ulama sa giyang Jamiyatul Waqf Al-Islami. Ayaw tu mabubaloy alang tanurun nagyang kutua di tanu di pagkapa magusaya ko pantag sa nga iya para tiya untol so kapag isa ako wala gusto kapag nanggilay si ko ipan ako tunun. Aya mapumindingan taniman tu nagyang nga iya pantag si ko pamintuan apad si ko kapan ako tu agyang kutwa kasumaya kusala ko si ko Allah. So amanan yan na kasumaya aginan so kapag importante o tao sang kutu maanakang gulolaan yan si kukapangunutanak nabun na miyawajib kupakasal wi nabilu ini na ini paliwat yan sa Ginoo niya kaya ini sumaya yan na gitu yamanan yan na sutawa sumaya sa lakaw si kuunod para tiya si kuwala na isaw tuwariya di mapya haram udi na misumaya ka si ku sa lakaw si kuwala. Gitu si ko so kitunin si ko samaya akapangunutan na simba sola na miyatirya naging utak ke aluyan yang ko sifat to mga tao kipipya aging utaan na yufuna bin nazar ipatunairan ang kutwa samaya upitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam man nazara ayuti Allah falyuti'hu sa tao asimaya sa kaunutin yan si kuwala na unutin yan si Allah. Gina ni giyang kaya samaya na amay kaya ni simaya ka na giyang kutuwa simba apang gulolan ka aso-aso at kuwala na wajib aking gulalan kaun. Gina niyaman na niya na susamaya para sa aso-aso at kuwala na simba si kuwala subhanahu wa ta'ala. Subman sa mananian na giyang kaya salakawa sumaya anutaw kaamanayan na si sumaya ko salakaw si kuwala napadanan si kung kapan ako to lagi digiyang kutuwa kasumaya si ko salakaw kuwala kasumaya ka ko din uli na mga awliya mga salih uli na giyang kutuwa ki mga tao ko kubur nagian na lagi lubayang kasiran sinimba sa lako ko Allah kagiyang kaya kasumaya na pwede ako klasya simba na may kasumaya ko sa lako si ko Allah na mini panakotong ka sa Allah subhanahu wa ta'ala giti sa mga tao amanan yan na disinan disumaya ko sa lako ko Allah disinan disumaya ko mga jin si ko mga kubur katiranaan ko nakabarakatang kuta kubur at nagunan yan na amanan yan na gitu na padutos si ko kapan ako to gitu amanan yan na di kepakay agyang ko takasumaya ka si ko salakaw si ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya kasi may anak pwede ko simba na amay kasi miyantap si kung salakaw si ko Allah na miyakapan ako to sa manusia. Yun na ni Sunabi sallallahu alaihi wasallam na isad na mialoy niya nagitigyan na innama akhafu ala ummati al-a'immat al-mudillin kaya aman na tigura sa sallallahu alaihi wasallam mata na ipkil ka kung mga matak na sa mga ulwa na mga pumakadidig
kaya adno tuaria mga tao di mamagulama pagpakain niya nagyang kaya di kaslasla si ko mga kubur di na di katabarok maana pakambarakat nilang unang utak kubur nagyan na padanan si ko kapan ako to ginan amanan yan na pagtauno ayak kaya panakotira nagyang kutua kasusubra kasalairan si kumyango na mga saleh na giti kaya sabapan sabiran din namin panakutus wala sang kutua mga saleh lagi duad lagi du yaok nasra mga ngaran utu mga saleh na yang kutua mana mga to di tebarok mana yan ipakambarakat ng kota kubur na dirun penditoap dirun di mamangani na naman na gitu na paduto si kukapan ako to yang kota mga tao aman na sasalaan nilang sa kubur na rosyanon di simaya na ginan na padanan si kung aman na kapan ako to iti kailangan kapanang gila iro mga tao sa sagyang kaiya kapan ako to nagimiyak kalalalusa di mataw ba to tao kung unang panudan yan kapatay na di niyan dun nama ibaad na oras kipirilaan nun Allah subhanahu wa ta'ala yan kaya kasimaya na dua bagi at na kasimaya nadarta mana samaya kapangunutan si ko Allah alay daging ko takisimayan ka sa pusa ka upama ka makaapaswata ka na initunin ka ang kuto kapusang ka na ikadua klase nagyang kutua nadar maksiya amanan yan na kasimaya kasopak at tiga waki maka apas ka na lumakas ako sa sakarsada na niya kapasang utato na amanan yan na ipanggulalan yan ang utama siya na ginan na di ka pa ubuto di simayaan kaharam lagi daging nga nakasimaya kapangunutan lagi duka pag-itikap sa masjidil haram di nakasimbeng sa masjidil haram di na masjidil aqsa di na masjidil nabawi o di na sa mga mga masjid ay simayo tawa o matuman ang kutuwa manama mapipikirian na simbeng ro o di na manan yan inisimayan na pemuasa na pada ginani betul na kasimaya kapangunutan ay apakasaluto na kenaba palugat ko tao ka mga mataw to mga sunat wi na biliw tao amini palugat yan sa ginonian sang kutakini simayan yan na miya baloy palugat aming gulalan yan ginan amanan yan na amanan yan na kailangan na sutaw na ayari ipsumaya na kapangunutan ang utakugan yan kaupunin sumaya ng utadinyan kugan na miya baluya miya ni paliw gatunuto na udin yan gulaw laan na makapakiparat na ginan so gamatanunak na ba niya na paliw gatisutaw sa dinyan kuga giyang tadi kasi may utaw na piyaliw gatan na ginunian sa giyang kutua margan na mana makapangilid sa kita king gulalan yan nun so Allah na pitiriyan yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana saruh mustatira mana nena ibetunera na giyang kuta samaya wibakal kira na giyang kuta gawi asok karata yan amana mala iti amana su nyarat ya wala na ipatunay niya ng kutaminisima yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan na uklullah Allahu ahakku bil qada biyadini su Allah kaswallay lebih amala ikabnar si ku amana kambedirun nagyang kutua ini simaya ka namin baliw to laid ko be dan si kwala kailangan namin tuneng ka
Uh, Ginan yamanan yan na yang kaya kasumay anak nabi ni kekwa kasablawan utaw at ginapasumay ako sa manay-manay nugid na dinian pag-importante na yung gulalan niya nun na isaw tuwadusan yan udinan ni amanan yan ang gulalan adin yan pan amanan yan na kiparat ng kuta kaya pakasumay yan gitu ya mana niya na gyang kay kasumaya anta kasumaya na pantag si kung swaswat wala na kailangan din aming gulalan ka amay man kay ini sumaya ka nagyang kutua kapmaasiya at di ka ang makapas ka na lumakasakusa sa kasadaan na maasiyaw to na di ka pakayabang kau tong gulula na baka din makakiparat baka din makakiparat sa mana niya na paganak sa mana sapul o miskin gitu mana niya na kailangan na kapananggila nututaw ang kutua banyang benari lebul-budang kutua inyan dikasumaya gitu amanan yan na kaya upakatan din si kung mga ulama agyang kutua amanan yan na kitunayin sang kuta sa maya yung sa usang utakatir Rasul sallallahu alaihi wasallam man nazara ay yuti Allah falyuti'hu wa man nazara ay ya'shi Allah fala ya'shi sa tawa sumaya sa unutan yan swalla na unutin yan swalla manang gulalan yan agyang kutua panunutan yan simban yan si Allah sapman sa tao asumaya sa supakan yan swalla na diskan yan supak diskan yan pendusa lagi daging utua ini sumaya ka at tika o makapas ka na nganin pungululan ka pendiamang ka gitu na ini sa parwagama itu ya mana yan na din kepakai agyang kutua kasumaya sa kapmaksiya so ay mana yan na sumaya sa simbayang di na pemuasa na haji pagumrah sedekah pagketika apa denan si kung kapangunutan ng gulalan yan agyang kana ini sumayan kagiginan na simbana na ini paligot ka sa Ginoo kaya sumaya ka na amay man kaamanan niya na ini sumaya ito nagyang kutakitulak niyan kung tunganay niyan kitulak niyan kulok siya na yan pagarin yan na din ka panggulula kagigyan kutasama alagi luto na dito kapakayang gulalan kagi ini sapar o Allah subhanahu wa ta'ala ubang katulakan sa tunganay ka ubang katulakan suloks ka inakapagaring ka ang padanan sa maasya minisapak si Allah subhanahu wa ta'ala na di kapakay ubay man tunay ngulaw tao udi na ini sumayaw tao na dipsimbaya udi na ini sumayaw na paginom sa pakabar na manan yan na haram ito uban yan manan na tumanan kakagya gitu na paduto si ku inasapar wallah subhanahu wa ta'ala gina niya manan yan na dikepakai uba di sumayaw tao agyang kutua kisupak si wallah subhanahu wa ta'ala gina ni sa mga tao na amanan niya na pinanggila iniranang kana kasumaya sa lagi do kasumaya sa si kami sumaya sa nga mga kubur udi na sala ko si wala ka padanang ko kapanak ko to kakagiging kana kasumaya na ko simba na si ka siapa si wala sa panggulalan kaaging kutua amanan niya na ko simba amay ka minggulalan ang tama pipikir ka na supan sa mga to miyaka sume sa miyaka sugug si ku
di kabay Allah na tubat siran si Allah kuna no dairan pen kapamatay. So Allah Ta'ala na pitur yan na kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allah la yaghfiru dhunuba jami'a. Tiro nga Muhammad hay mga urip na kan siran utusu mana pianu beraniran su ginawairan adikanu kedai sainam kulimu Allah mata nasullah ne prilayan semadu sakalang-langon amananya na tubat kanu si Allah subhanahu wa ta'ala samananya namanya sugtanu dikabay Allah subhanahu wa ta'ala laburo lagi nga iya kapan ako to na kailangan lagi ang kutuwa kapanganyatan nurun arila si ku Allah subhanahu wa ta'ala kalu na irilartanu Allah subhanahu wa ta'ala lagi dito mambu pensi ko kapan ako tuwagyang ko tuwa si ka pelindung si ko salakaw si ko Allah so Allah na pituryan wa annahu kana rijalu minal ins ya'uduna bi rijali minal jinni fazaduhum rahaqa mataan na mga mama pad ko mga manusia pelindung siran ko mga mama ko mga pad ko mga jin na may keumanan yan siran sama na kapmasya kasupak ginan amana yang kana kalindung apdenan si kusimbah yang kota pelindung kasa di kabinasaan di karataan ada pekageru arwar si Allah subhanahu wa ta'ala nalangu nari ada pekageru inun tabus wallah ada penganian inun tabus wallah ta'ala na upamang yang kusala ko wala na miya kapanak tungka kaya bu patut apaga depanun na pemanganianu naswallah subhanahu wa ta'ala gina ni so kapelindung ka ko mga rarata na bakalindung si kusala ko si kuala at ika pelindung ki pulano ki giraw ki pelindung sang utama mga salakaw kuala nga pagalo ng mga salakaw ngaran salakaw kuala naman na yan na ulindung karong na minipan ako itong aswallah subhanahu wa ta'ala giti swallah ta'ala na ayakat teruyan na fa'in yanzagannaka minas syaitani nazgun fasta'id billah innahu huwas samiul alim manan yan na may kabaka didiga o syaitan maanabakan yan perimbuti didiga na lindung ako la sola na lebih pakan lebih matau upitir Allah ta'ala wala binya kul a'udhu birabil falak tiruang ka pelindung ako kadnan mana kapita-pita upitir yan kul a'udhu birabin nas tiruang ka pelindung ako kadnan mga manusia gina yamanan yan na ini sugwala arutan urun pelindung ko karataan wa mana mga kaadin rutan ng pelindung ko karata no mga rarata mga jin mga manusia gusto lang wana marata yung takapanggirutan no kul audu yung tuwa audu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq pelindung ako wala pelindung ako o mga katiru ala tarutup pung ko karataan o piangad niya na maka lindung haro na siya pang kawala subhanahu wa ta'ala sa dabar ka pakabinas amay pamangka si kalumindung si ko mga jin mga malaikat o di nanganin sa nasala ko wala na dito kapakay kami ni panakutong kaswala subhanahu wa ta'ala sa ayabu patut pelindungan na swalla kagiswallah ta'ala na kernian sulangwan kaadin adikanyang kamuralaan may ka paka lidas ng kaun wala na din akaadin wala ba kanyan kamuralay na suka pelindung tan ko sala ko wala na kapan ako tutu na kuna dinyan kagaw ba tanunian masyap ay pagkaga masyap tanunian na swalla subhanahu wa ta'ala sabab sa mga orasitan bugutag sa diyan nga balasangan wala sa
mapi aku kaya pamakinigyo penalamatan namin skanu ka senggini saura sagianga iya ora sa Jamiatul Waqf Islami penalamatan tan ogianga iya management tarana reju gianga yang pelai durun balasan siran wala penalamatan tan ukir sagianga station sa gianga iya pamilya dung sa kapagulan nirun o gubernur balasan siran wala ko kapku sa gianga station ko para ko bandingan ko agama Ibu Swate pagarini wada salaka warwarki Salamuddin Sirad Pasandilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.